Kinabit natin dito mga boss, pang PCX 160 na Apido V4. Plug-in dito sa mga naka-click 160. Kaya kung naka-click 160 ka, gusto mo magpalit ng muffler, meron tayo ditong stock sa shop mga boss. Okay, sound check na natin. So ayun, tahimik siya pag nakahinto. Bombahin natin. Pasok to mga boss sa mga LTO checkpoint ha. Lutong lang talaga ng tunog yan. Pero safe yan. Ganyan kalutong talaga ang mga Apido mga boss. Kaya kung gusto mo yan, Apido V4 para sa Click 160, PCX 160, pwede mo i-check out ka sa ating Yellow Basket. Malapit ka lang, pwede ka pumunta dito sa shop. Pin mo lang KCC Motorparts Sampaloc po.